nating activities sa 22nd Pinyasan Festival. Magsisimula na po ngayong June 15, 7 a.m. Meron tayong Thanksgiving Mass dahil ito po ay 431st Foundation Day ng Bayan ng Daet at pagsisimula ng ating isang linggo o 10 araw na Pinyasan Festival. Napakarami po nating mga bisita, napakarami nating mga turista sa susunod na linggo. Sana po ay pagtulong-tulungan natin na maging kaaya-aya ang kanilang pagbisita dito at masiyahan sila sa mga program o aktibidades na ating ihahanda para sa ating mga kababayan at sa ating mga bisita. Come and enjoy the 22nd Pinyasan Festival. Sabay sa paggaspas ng hangin, ipapakilala na namin maunlad naming bayan na Daet. Pintuan ng Kabikulan, lahat ay inaanyayahan, mabighani sa ganda ng halika na at mag-kiteboarding, dun sa Bagasbas, dun mag-surfing, magtampisaw sa alon ng Daet. Makisaya ka sa Pinyasan, pagpapasalamat ng bayan, tikman tamis ng pinya ng Daet. Danasin nyo, ito
tayong bagong parang souvenir para sa ating mga kababayan. Ito ay magiging parang token sa mga bisita natin at pwede rin bilhin ng mga kababayan natin para maging souvenir nila. So ngayong taon, muli ang highlight ay street dancing competition, ang pineapple float competition, at ang search for Miss Pinyasan, Miss Daet at Miss Tourism. Makikita nyo po sa ating mga schedule na sunod-sunod ang mga programang ito para patuloy na maramdaman ng ating mga kababayan ang pag-unlad ng kultura at sining at ang industriya ng pinya na malaki ay tutulong sa ating bayan at sa ating